Hi guys, good morning. So, may nakita akong mushrooms dito guys. Tingnan natin ha. Lapit lang to dito sa garden. Yan. Yan siya guys. Oh. Ayan. Ang laki, diba? Ang laki. Pwede ito kainin guys. Hindi siya poisonous. Tapos may, ano pa doon. May dalawa pa doon. Pero ayaw ko pumunta. Ito lang tayo. Kasi may ano dito. May insect dito. Ano ba yan? Nasa pangalan sa German seka. Pag yan pumupunta, maano sa skin mo. Kinakagat ka yan. Tapos hanggang hindi talaga siya basta makukuha. Papasok siya sa skin. Nakaano yan. Nakakatakot. So, babalik tayo ulit sa taas kasi kailangan ko i-on yung water doon. Parang hindi ko yata na-on. Kasi bisbis ko buwak. So, yan. Tingnan ko lang. Medyo malamig pa ngayon guys. Ano pa kasi? 9 pa yata. 9 morning. Dito. On. Ayan, naka-on na. So, samahan niyo ako bisbis. Bisbis. Tapos, wow. May bagong flowers na naman dito. Yellow. Hi. Tapos, yung lavender, oh. Bango. Ayan yung lavender. Tapos, ito yung berries. Huwag ko anong name niyan. Alam ko sa ano, sa German. May mga flowers pa din, kaunti. So, yan. Dito na tayo sa garden. Ayaw ko ipakita sa inyo yung ano ko dito, guys. Yung mga tinanim ko dito kasi kinain ng deer. Ipapakita ko lang sa inyo is, ayan, pakita ko na nga. Ayan yung nangyari sa ano ko, sa mga tanim ko dyan. Tapos ito yung mga kamatis ko. Ayan sila, ayan. Tapos, ayan. Anong nangyari dyan sa ano ko? Sa mga tinanim ko? Wala na, nawala lahat. Kinain ng mga beans, kinain. Tapos, ewan. Hindi ma-explain. Ayaw ko talaga. Nagagalit ako. Joke. Oh. Tapos ito yung berries dito. Ayan. Lagi na akong kumukuha dito for breakfast. Parang may kumuha na yata. Yung rakon talaga ang bilis. Yan. Tuka tayo. 1. Asim. Tapos ito yung strawberry, wala na. Hindi namin siya lahat nakuha guys. Alam niyo ba yun? Kasi laging umuulan yun last week. Laging umuulan. Tapos pagpunta namin dito sa bubolan na. Ubus na lahat. Wow! Tingnan niyo kung anong ginawa ng animals dito. Tingnan niyo, oh, yung mga berries na sa baba na. Kinuha lahat. Wala talaga kaming laban sa kuha na lang tayo dito guys. Wala talaga kaming laban sa
wild animals dito. Kuha pa tayo. Ayan. Ito green. Aslom. Kuha pa din tayo. Kuha tayo ng red. Ayan. Red. Lang daming bunga ng ano. Na ano ba yan? Grapes. Yun. Ay, luma. Ay! Walang ayaw. Walay ayaw. Walay ayaw talaga, guys. Tapos, sorry tayo. Ganda kasi ng weather ngayon, guys. Oh, ayan dito. Kinuha na din. Wala na din bunga. Oh. Meron pa naman, pero hindi na siya gaano kadami. Kain din tayo dito. Aslom. Aslom. Dito ako mag-breakfast, guys. Ha. Hindi mag-ano ako ano ba yan sa Tagalog, eh? Basta mag-bisbis ko. Pero before ko sila basain. Kakain muna ako. Para kasi mamaya hindi na tayo kain. Aslom. Dito tayo. Kunin lang natin yung malaki. Yeah. Dito. Ayan siya. Ang lait. Last one. Ito. Pero healthy yan. Kahit maasim. Tapos dito tayo sa red. Ay, nako. Pag last year, guys, madami ito sila dito. This year, hindi masyadong madami. Kasi, last April, ano ba yan? Yung snow. Nag-snow. Tapos, ang tagal-tagal na tanggal. Kaya yun. Tapos, April na yun, no? Kaya yun. Wala masyado fruits this year. So, ayan. Tapos na breakfast. Tapos ito yung apple dito. Yan. Pero maliit pa sila. Ayan. Dito tayo. Ayan. Tapos yung tanglad ko lumalaki din.
So, ayan. Ito, apple din to dito. Kaya lang, hindi masyado madami. Dito ba doon madami. Bunga. Tapos ito, cherry. Ay, nako. Walang cherry. Walang cherry, guys. Oh, wala na talaga. Ito, cherry, kumukuha nito is yung mga bird. Wala tayong makuha kahit isa. Mas malakas pa sila sa akin. I mean, mas abtik pa sila sa akin. So, ayun guys. Trabaho na ako. Magtrabaho na si Oka. Ayusin ko lang ha. Yeah. Pangit ng suot ko ngayon. Nasa bahay tayo guys. Kaya walang artihan. Why? Ouch. Wait. Tapos na yan. Wait lang ha. Gano'n natin. Yan. Ay.
ko. Bigyan ko din na. Oh. Oh, may taga pa dito patay. Anong gawin ko dito? Ayan. Dito tayo sa mga kamatis ko, guys. Okay guys, hanggang dito lang muna tayo. Thank you for watching. Ciao. Wait. Yung remote ko. Okay. Ciao.